So hello guys, good morning sa ating lahat. So ang gawin naman natin ngayon is maglalagay tayo ng float switches para sa ating jet pump. So bago lahat guys, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share na rin po ang ating video. At pakipress na rin po ang ating notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod pang videos guys. So yun guys, umpisa na natin. So guys, bali ang connection natin is so lagi naman natin ginagamit is yung black is common, tapos yung brown is yung ating return papunta sa ating pump. Tapos yung blue guys is ang gamit kasi ito guys is yung pag puno yung ating storage, dun siya mag-off. So ang gamitin natin guys is yung black at saka brown na wire. So bali din guys natin i-install yung kanyang float switch kasi lagi kasi busan ng tubig, kaya lagyan natin ng protection para hindi masisira yung kanyang pump. So yun guys, bali yung float switch natin is may haba na 5 meters yung kanyang wire. So wala na, hindi na tayo magdadagdag kumbaga. So sakto na to guys dun sa kanyang storage tank. Ayan. So kasya na siguro to guys, hindi na natin dadagdagan. So dun natin kakabit. So bali kayo ito ginawa natin guys, isang dangkal lang yung ating distance para sa ating dito sa ating pabigat. At ito yung float nya. Ayan, parang in case na magkaroon siya ng tubig na makarga na siya, i-start na yung pag nakaganyan kasi guys, nakatayo siya, automatic na mayroon siyang contact dito sa ating float switch. So pag may contact na siya guys, meron na tayong continuity papunta doon sa ating water pump. So pati na lang guys baba yung ating distance para dito sa ating mabigat at saka dito sa kanyang switch. So yun guys, to install natin. So ito yung ating pressure tank. Ito yung pump natin guys. So dito tayo magkakabit, ayan, ng kanyang connection. Dito natin katap yung ating wire ng ating float switch. So tanggalin lang natin to guys. So bagong lahat guys, off muna natin itong kanyang breaker. So ang mangyari dito guys, tanggalin natin itong isang connection nya galing dito sa ating breaker. Tapos yung isang connection guys papunta dun sa ating yung block ng ating ito guys, yung block is magiging common natin papunta dito sa ating breaker. Tapos yung isang wire natin guys, itong brown, yun ang itatap natin dito sa ating sa ating pressure switch. Yan. So simulan na natin guys ang pagkakabit. Ito yung level natin ng tubig ko. Para pag nag-start siya, kapag wala na laman, hindi siya kapag abuti lang ng tubig. So, pag may laman lang yung guys, tapos na yan. Ayan, start na siya. Pag may laman na yan, start na. Thank you.
So yun guys, nilayout na natin yung ating float switch. So binaba natin hanggang dito, pupunta dito sa ating pressure switch. So dito natin kakabit guys. So madali lang naman guys ang pag-tap nitong ating pressure switch dito sa ating madali lang guys ang pag-tap ng ating wire ng ating float switch dito sa ating pressure switch. Madali lang guys, ang gagawin lang natin is tanggalin natin isang connection. Ito guys, yung papunta sa ating pump na isa, tatanggalin natin. Ito guys, yung wire papunta sa ating pump line, nandang natin. Yung papunta sa ating pump. So, tapos guys, yung isang wire niya kasi guys, ito kasi guys, mag-contact yan. Yung dalawa. Pag nag-switch na itong pressure switch natin, magko-contact itong dalawang terminal. So isang wire niya guys papunta sa ating breaker. So i-disconnect natin guys yung isa, ito, yung papunta sa ating pump. So ngayon guys, ang gamitin natin is yung brown at saka black. Ayan. So yung black guys is yun ang common natin. Ayan. Yung black is yung common. Tapos yung blue is disconnect na natin to. Ayan. Kasi ang gamit kasi natin is yung pag empty yung pump, yung storage natin pag empty siya, hindi nag-start itong pump natin. Tapos pag may laman, nakargahan siya ng yung storage natin, abot niya yung ating float switch. Pag umangat na yun guys, meron siyang connection. So yung pump natin is pwede na siya ulit mag-start. Ayan. So itatap lang natin dito guys. Ayan. So ito yung common natin. Ayan. So yan yung common natin guys. Tapos yung brown naman, yan ang return papunta dito sa ating papunta sa ating pump. Yan dito. So dito natin siya i-splice yung ating brown. Yan dito. So dito natin sa splice guys, dito sa ating papunta sa ating pump. Ayan. So yun guys, nalagyan na natin. So testing natin guys, ngayon. So yun guys, testing natin. Switch natin itong ating breaker. Ayan. So tignan natin guys yung ating yung pressure switch natin is nakadikit. Ang float switch kasi natin is nakababa. So wala siyang, kung ganyan guys, naka-empty siya. So pag may laman na yung tubig natin, itong storage natin, naangat ito guys, tataas. Ah, ganyan siya. Ayan. So mag-start yung ating pump. So pag naubusan naman siya guys ng tubig, bababa ito ang ating float switch.
Ayan, mag-i-stop yung pump natin. So yun ang purpose natin itong ating float switch para safe yung ating jet pump. Yan ang purpose nito guys. Ayan. Pag empty siya, ayan, hindi siya mag-i-start. Pero pag magkakagaan itong ating storage, atas yan, ayan, mag-i-start yung ating pump. So ganoon lang guys, kadali ang pag-install ng ating float switch. So, ayan. So yun guys, yun lang kadali pag-install natin ng float switch. Ayan, kasi ito yung storage tank natin. Kapag nandito yung tubig na natin guys, aabot dito yung float switch natin, hindi na mag-start yung ating jet pump. Pero pag tumas siya guys, maabot na yung isang dangkal, mag-automatic na mag-on itong ating jet pump. Magkakarga na itong ating pressure tank. So ganoon lang guys, kasimple ang pag-install ng ating floater switch. So guys, again, huwag kalimutan press ang ating notification bell para updated po tayo sa ating mga videos. At pakisubscribe na rin po ang ating channel, Jabon TV. So yun guys, again, shout out sa ating mga bagong subscribers, viewers, and yun guys, good day po sa ating lahat. Pag-uho.